Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hey, check your love radio, Tic Tacs, Metro Manila! Alas 8:30 na love! Siyempre mga kabisyo, kasama niyo pa rin po dito sa programang EDSA. Walang iba ang pinakamatalino sa lahat! Henyo! At siyempre, ang Hindi na tender pero Jose pa rin. Aragon! Bakit? Ay, peste ka, hindi pa nga ako tapos magsalita. Magungunag ka na naman. Sorry na! Na-excite lang. Siyempre, kasama niyo pa rin po inyo bang lingkod. Diego! Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan. Aragon! Maluoy ka. Ito po ang programa na hindi ka aantukin. Kaya official po na radio station na mga kabisyo po nating taxiru, grabberu, truckeru, padjakkeru. Lahat po na may mga kru. Salamat kasi dito sa programang EDSA ay... Ang saya-saya, clap your hands! Ang saya-saya, clap your hands! Ito na mga kabisyo, pag-usapan na natin to, angkol, boards. Isang lalaki ang nagulat. Oh no! Nang malaman niya na ang kanyang pinatato bilang parangal umano sa kanyang paboritong TV show, meron palang masamang kahulugan. Oh no! What? Yun nga, yung pinatato kasi nito sa kanyang favorite TV show ay may logo ng pineapple. At sa bandang huli, nalaman niya yung meaning ng kanyang pinya tato. At nagsisi si kuya. Kasi ang pineapple pala, specifically upside down na pineapple, isa po siyang emblem of a swinging lifestyle. Pag sinabi po nating swinging lifestyle, ito po yung mga couple na they're doing sexual activities outside the marriage. Parang nagpapalitan po sila ng partner. So, ibig sabihin po, pag meron daw nilagay na pineapple sa labas ng isang ng bahay ng isang tao, it apparently indicates na mayroong nangyayaring swinging party inside. Ay, naku, ano kayo mga pumapasok sa utak ng mga tao? O Tang, logican na ba natin o Tang para may laman na? Ay, sige, banatan mo na. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Minsan po, dapat bago po tayo mag-desisyon o gumawa ng isang desisyon, alamin po muna natin dahil laging sa huli po ang pagsisisi. Walang pagsisisi na nasa unahan. Diba? Dapat may mga bagay po tayong isinasaalang-alang bago tayo gumawa ng isang desisyon. Bago ka makaanotang. Bago ka makabuntis. Tama, may punto si Tanghenyo. Ito po yung mga bagay na dapat nating isaalang-alang. Una-una, we have to gather sufficient information. Kung ano man yung gagawin mo, dapat alam mo yung mga information dyan. Pangalawa, dapat define clear objectives. Ano ba talaga yung plano mo? Ano ba talaga tinutuyo mo? Di ba? At syempre, evaluate mo yung risk and benefits. Halimbawa, mas matindi pa, mas marami pa pala yung risk kaysa sa benefit. At syempre, mag-consult ka
sa eksperto. O, di ba? O, pagdating halimbawa sa mga kung anumang bagay, pagdating sa magnegosyo, magtanong ka sa mga nagninegosyo, wag sa antang. Sa Paul Terrero. O siya mga kabisyo, oras na para magpaalam. Pagkagat ng dilim! Totoy na. Uncle Totoy Batot coming up next. 35 after 8. Ito po ang programang EDSA Sasakyan si Ka